Okay guys, welcome back. Ngayon ay magre-review tayo ng isang PNSO, the ankylosaurus. Ayan po. SEDE the ankylosaurus. Ayan, ang box. Napakaganda po. Okay, let's open it. Ang box. Ayan po ang ankylosaurus. At meron po siyang booklet. Ayan po. Na naglalaman ng kaunting information sa ankylosaurus. Ito po. At ito ang ankylosaurus. Ayan, kung inyo pong nakikita, ayan po siya. Napakagandang dinosaur. Ngayon ay reviewin po natin ito. Simulan natin sa kanya dito. Ayan po. Napakaganda po. Very armored ang kanyang likod. At may mga ganito. Tusok-tusok. At dito. Gustong gusto ko yun nandito. Ang ganda po. Tapos ayan. Dapit natin. Ayan. Napakaganda ng kulay. At sa kanyang mata. Ayan po. Very detailed. Yan. Kung inyo pong nakikita. Napakaganda po. Ayan. Hanggang sa leeg. Sa ulo. Tuktok ng ulo. Sa leeg. Sa kanyang batok. Ayan po. Sa kabilang side ng kanyang muka. Napakaganda po. Ayan. At sa kanyang tiyan. Very detailed. At yung buntot, napakaganda din po ng kanyang buntot. Very amazing dinosaur. Ito po. Ang PNSO ankylosaurus. Okay, let's comparison to recently review. Ito po. Ang Uteranus. Ganyan po ang kanyang size. Ayan, kung inyo pong nakikita. Ayan po. At i-compare din natin sa isang PNSO Stegosaurus. Ayan po. Very nice. Okay. Ayan. Ngayon naman po ay i-check po natin ang kanyang size. Ayan po. Size 8. Wait lang, Shopee. Ang kanyang haba ay nasa 9. Maabot ng mga 9 inches. At ang taas ay nasa mga 2.5 inches. Ayan po. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Thank you.